So ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Ito ang Mount Maliko, madalas tawaging Little Baguio ng Pangasinan. Ang Maliko ay isang bulubunduking nayon sa bayan ng San Nicolas. Ito ay may tinatayang taas na humigit kumulang 1,675 meter above sea level. Nag-aalok ito ng presko at napakalamig na hangin, banayad na burol at napakagandang tanawin. Ang daang patungong Maliko ay tinatawag ding Villa Verde Trail, isang makasaysayang ruta na ginamit noong ikalawang digmaang pandaigdig. Karamihan sa kalsada ay sementado at maayos ang pagkagagawa. Asahan ang matatarik na ahon at matutulis na sigsag na liko. Paborito ito ng mga rider dahil sa maayos na daan na sinasabayan ng tuloy-tuloy na pag-akyat na may malalawak na tanawin ng kapatagan at naglalakihang kabundukan. Magmula dito sa Maliko, pupuntahan din natin ang Ambuklaw Dam via Aritaw Road. Ang pagduktong ng Maliko patungong Aritaw at pagkatapos ay tumuloy sa Ambuklaw Dam ay isang maalamat na biyahe para sa mga rider. Dahil magmula sa mataas na bahagi ng Maliko, bababa tayo patungong Santa Fe at Aritaw, Nueva Vizcaya. Ang bahagi ito ay nagbabago mula sa maulap na tuktok ng kabundukan patungo sa luntiang lambak ng Ilog Magat. At sa pagdaan ng Benguet, Nueva Vizcaya Road patungong Bukod, masasalubong mo ang mga scenic twisties na kalsada. Dumidikit ang kalsada sa gilid ng mga bundok, mahaba at paikot-ikot ang rutang ito. Para sa mahilig sa motorsiklo, ang Aritaw Bukod Road ay isang masterclass sa pagliko. Ang rurok ng biyaheng ito ay ang paglabas mula sa kagubatan upang masilayan ang napakalaki at napakagandang Ambuklaw Dam na may malawak na katubigan at napapalibutan na matatayog na kabundukan na nagbibigay ng dahilan para huminto at titigan ang napakagandang tanawing ito. Kaya naman, samahan niyo ako sa unang paglalakbay sa taong ito upang tuklasin ang ganda ng Pilipinas. So let's go mga kabaggang! Good morning! Ito yung unang ride natin ngayong taong 2026 at mag-joyride tayo, road trip. So road trip lang tayo from Sison, Pangasinan o Rosario, La Union. Pupunta tayo ng Mount Maliko. After natin magmaliko, punta tayo ng Santa Fe, Aritaw at aakyat tayo ng Baguio papunta dyan sa may Ambuklaw Dam. So first time natin to ikutin at madadaanan, so kaya expect natin na mag-enjoy tayo lahat dito. Kaya samahan nyo lang kami mga kabaggang. Kasama pala natin ngayon si Jerickson. So ngayon lang uli kami nag-joyride o ngayon lang uli kami nag-ride na magkasama. Kaya naman mga kabaggang, tingnan natin yung mga panibagong tanawin na makikita natin sa video ito. Kaya naman, let's go! So dito na tayo sa Pusurubio. Kaya lang medyo madilim pa talaga kasi 5 o'clock pa lang. Kaya naman mga kabaggang, later na tayo ulit magbibideo kapag tayo ay lumiwanag na. Let's go! Samahan nyo kami! Let's go! Let's go! Let's go! So dito na tayo mga kabaggang sa Ramos Bridge na isa sa pinakamahabang tulay sa Pangasinan. At ito din ay ang nagduduktong sa bayan ng Santa Maria at ng Asingan. So ang gitnang bahagi nito ay boundary na. At kung nakikita nyo sa bandang kanan natin ay lumiliwanag na ng konti yung kalangitan.
time check natin is 5:45 at mukhang lumiliwa-liwanag na. So dyan tayo pupunta sa mga kabundukan na yan. Kung nakikita nyo, medyo madilim pa. So hanggat madilim pa ay hindi muna tayo gaanong magbi-video para makasave tayo sa battery natin. Kaya maya maya lang uli pagbukang liwayway mga kabike gang, dyan lang kayo at samahan kami sa rutang ito. Let's go! Welcome to San Nicolas. So dito tayo sa bayan, sa lugar ng San Nicolas, pero wala pa tayo sa pinakabayan ng San Nicolas. So ang San Nicolas ay magandang bayan din, malinis at mukhang masaya na town. So ayan mga kabike gang, andito na tayo sa bayan ng San Nicolas. Maraming decoration dito ng mga Christmas decor. Ayun o, kaya lang patay ang ilaw maliwanag yan pagka gabi. Tapos yan may mga payong ang dami. Ayan yan, maliwanag yan pagka gabi. Kaya lang umaga na pinapatay nila. So pagkagabi open at marami namamasyal dyan pagkagabi. So ayun mga kabike gang, lampas na tayo ng bayan ng San Nicolas at papunta na tayo sa umpisa ng zigzagan dito sa papunta o paakyat ng Mount Maliko. At dito pa lang ay tanaw na natin ang bundok na nakikita nyo sa harapan. Palagay ko kita nyo na yan at medyo maliwanag naman na. Gantong oras parang may mga nakakasabay na tayo at nakikita mga nagmumotor, nagra-ride. Pero maya maya ay dagsa na rin yan, tulad ng grupong ito. Ito ay paakyat din ng Mount Maliko, I think. Ayan dyan ang sunrise, liwanag na. Let's go! So ayan mga kabaigang, palapit na tayo ng palapit ng bundok na Maliko. At dito pa lang sa tulay na to ay may checkpoint. At bago after nitong tulay ay dito na umpisa yung mga anong gagawin? Picture? Mag-ingat tayo sa daan, no? Lalo yung mga walang helmet, no? Dito kayo, no? Dito lang sa daan. Sige. So nag-a-advise lang sila. Actually hindi sila nag-checkpoint. Nag-a-advise lang sila na mag-iingat, lalo na daw yung mga walang helmet. Mahina yung tubig sa ilalim. So maganda yung kanilang advocacy na yun, na lahat ng motorista, lalo na sa mga nagmumotor, bago umakyat ay sinasabihan na mag-ingat. Kasi delikado nga talaga dito, kasi maraming kurbahan. Tingnan nyo ang dami nagmumotor dito, gantong oras pa lang, pero marami sila at nagugrupo-grupo sila. Una, thank you. So tingnan nyo naman ang view, ang ganda, di ba guys? Kung tingnan nyo guys yung kalsada sa taas, wala nang laman ng ilalim. Katakot. Ayun may dumapang motor. Ang ganda. Grabe yung kalsada doon, walang laman yung ilalim. Tara. Ha? Ha? Sinahan mo lang ako pag titigil tayo. Sige. Oh, so ito mga kabaigang yata yung ito yung naputol na daan. At ngayon ay niliko nila. So dati ito yung daan, nalaglag na.
Kaya hinukay nila itong tagiliran. Pero wala pa rin laman. Hindi pa rin nila naaayos. So ito yung nakikita natin sa mga vlog, ano. So gusto ko sana rin kunan, kaya lang at least hindi na gaano. So talagang itinabi nila at talagang naputol pala talaga to. Ayan. So ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Ayan. Kita, putol. Doon na tayo. Yung may bakod. Doon na tayo. Dami nagmumotor. Wow, wow, wee! Di ba ang ganda? Grabing ganda talaga ng view dito sa Mount Maliko. Kaya kung hindi ka pa nakakapunta dito, punta na kayo. Meron dito na U-slot, parang shoe, ano yun? Parang horseshoe, parang sapatos ng kabayo ang kurbahan. Eto na, kung makikita nyo sa aerial shot to, meron ako nito dating aerial shot, pakita ko na lang sa inyo. Dito, itong likong ito parang sapatos ng kabayo. Oo, dito oh. Ayan. So hindi ko na kukunan to ng aerial shot kasi meron naman ako nito dati. Ipakita ko na lang sa inyo ang itsura dito kapag nasa aerial shot na. Ayan. Siguro mga campsite yun, pinupuntahan na yun. At marami ng tao nga dun sa viewpoint na. Marami ng tao dun sa may viewpoint. At yan ang gusto kong puntahan at huminto doon. Dito sa viewpoint na yan, yung may mga tao sa ibabaw. Maganda din kasi ang view na makikita dyan. So try natin na umakyat din dyan sa ibabaw nyan. At mukhang maganda ang picturean na makikita dyan. Dyan na rin tayo mag-try na magpalipad ng drone. Brown na parang ano no? New Zealand, ayun no. Ayan, sa ibabaw. Ang daming tao. Mahangin. Ang daming tao. Grabe. Tigil tayo dito. Daming tao no. Parang gusto ko muna dito magpalipad. Papalipad lang ako. Doon tayo. Pero wag na tayo umakyat doon. Wag na tayo umakyat. Ang daming tao no. Yung sa taas kasi nakita ko na yon at naakyatan na natin. So dito naman tayo sa kabilang to. Saan ang daan dito? Ayan. So first time natin dito. Dito ibabaw.
sige po. Hanggang dito lang po kayo? Ah, Baba na. Anong page niyo? Kabike Gang po, Kabike Gang. Pupunta kami ng Baguio, pero dito ang daan sa first time eh. Malayo. So mamimigay tayo ng stickers sa mga taga Villasis. Shout out! Shout out! Shout out kay Content! Naiwan! Ilang kayo lahat? 9. Ako yung iniwan mo guys. Iniwan mo guys. Bye! Iniwan. Thank you! Sige po, thank you din. Ayan. Thank you sir, thank you. Follow na agad yan. Nako, salamat, salamat. Walang signal dito. At least may pangalan naman. YouTube sir, saka Facebook. Follow na agad. Thank you, thank you. Blessing ha. So yung mga kabadgang, tapos na tayo dito sa doon tayo galing sa taas kanina. So larga na ulit tayo. Larga, let's go. Thank you, Maliko. So kung nakikita nyo yung kalsada sa kabila, yun ang pupunta natin. Pupunta doon sa taas na yun. Yan yung pupuntahan natin na kalsada. Mataas. Tapos dito daming pine trees. Tapos may ginagawa dito siguro transient na pwede mag overnight. Tapos dito pwede mag campsite. Ayan dyan, mukhang malamig dyan. So masarap talaga dito mag camping. Oh, grabe mga kabaigang, ang lakas ng hangin. Kahit nakamotor ka, ramdam mo. Gumigewang yung motor natin. Madalas malakas hangin dito sa Maliko, lalo sa part na to. Ayan. So doon tayo pupunta sa bundok na yun, sa taas na yun. Tapos itong kaliwat kanan natin na nagtataasan na lupa. Sikat na kapihan dito. Marami nagkakape na dyan, tumatambay. Sarap sana kung stay doon, no? Tapos meron din dito na yung park na merong tangke ng panggera na iwan niya nung World War II. Ito yung may bayad na 30 pesos na mini park or parke. Maganda rin pumunta dyan. May mga ginagawa ditong like parang igurot na kubo na maganda pasyalan. So itong nakikita natin ay isang grupo to kasi pare-pareha sila ng best. Maliko Viewpoint Inn. Napakalaki Casa Cooper Inn. So pwede na kayo mag-overnight dito kasi marami nang pwedeng pagtuluyan. Like this. Sarado pa yung mga kainan dito. So dito sa taas nito meron Japanese shrine. May mga transient dito, saka may ito yung Maliko. Tapos meron ito yung boundary mismo ng Maliko, Pangasinan at Nueva Vizcaya. So ngayon nasa Nueva Vizcaya na tayo. Ayan, Sakura Cafe. So dito sa pababa ng Santa Fe, Nueva Vizcaya, may mga nasisira ding kalsada tulad niyan, ayan
Barangay Imugan. So andito na tayo mga kabaigang sa Barangay Imugan, Nueva Vizcaya. Maganda naman ang semento dito, ang kalsada. Meron din view deck na madadaanan dito eh. Hindi ko lang alam kung saan banda. Pero palagay ko dito na yun eh, malapit na. Imugan view deck. Napapanood ko lang yun pero hindi ko pa rin nakita ng personal. Ang Santa Fe, marami ring barangay at bahayan. Kita nyo dun oh, may Sea of Clouds formation. Sayang no, hindi ko lang alam kung madadaanan natin yan. Marami-rami pa rin dito mga barangay at may waterfalls din sila dito na pinupuntahan. Hindi ko lang alam kung magkano kung pupunta doon. At kapantay na natin yung ilog. Aray ko, medyo matigas yata gulong ko, matagtag. So ang ganda ng barangay kapag merong ilog, tulad dito sa barangay na to, tapos may ilog na ganyan. Ang linaw oh, ang linaw, ang linaw oh, kita nyo yun oh. Silipin lang natin. Ayan oh, wow, diba parang sarap maligo. Tulad nito mga bahay na to, ang barangay nandyan lang, tapos may ganito sila. Swerte nila, parang nakalibre sila sa resort. Tapos may mga linaw na oh. Tapos may mga nakalagay doon oh, 7 feet, 7 feet, 6 feet. Ito malalim eh oh. 10 feet na siguro yan. Hindi nakakatakot liguan kasi kita ilalim. Ginagawa na lang paliguan. Oo nga, mukhang gagawin nga no. Hinuhukay nila oh. Mukhang palalalimin din dun eh oh. Ang ganda eh, ang gandang tubig oh, yung kulay. Ang ganda dito maligo oh. Gagawin nila itong ano, paliguan. Mga cottages yan oh. Ang ganda no. Welcome to Sabudan. Sabudam. Maliit na dam, Sabudam, Barakbak, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang linaw eh. So, nakita natin guys, ang linaw. Tapos dito ba parang may falls pa oh. Ayan oh, parang may waterfalls pa. Tapos dito mababa oh. Sarap. Ang ganda. So ito na mga kabaigang, ang exit ng Santa Fe galing Maliko. So national road na to. Pakaliwa tayo dito papuntang Aritao. Puntang Aritao. Ayan oh. Nice, highway na tayo mga kabaigang. Kita nyo naman mga kabaigang, pagbaba nyo ng Maliko at andito na kasi Santa Fe papunta ng Aritao, at itong highway dito ay napakalapad. Meron silang 4 na lane at malapad talaga siya. Sementado, malinis. Daan ang kalsada dito. Let's go! Maraming bago-bago pang kalsada na nandito oh, katulad nito. Bagong spalto, may itim-itim pa, tapos bagong guhit. Kaya naman malapad-lapad din to. Kaya naman mapapasarap ka din talaga mag-drive. Ganda ng mga bundok talaga oh. Tapos binabaybay niya ang ilog ng kalsada. Yan oh, let's go, let's go! Woo! Sarap magmotor. So dito na tayo, bayan ng Aritao.
Crossing. Sa crossing yun eh. Aritaw na pala agad? Aritaw tayo, di ba? Oo. Baguio City. Ito ba yan? Ito? Sir, itong puntang Baguio? Ito na po. Thank you po. So ito na. Ha? Hanap tayo? Dito banda? Tara. So hanap muna kami ng kakainan bago umakyat ng Baguio. Wow, ang ganda. Ang ganda. Doon, oo. Dito papalipad. Parang pwedeng puntahan yung tuktok na yun, ah. Ang ganda, guys, ah. So try natin magpalipad ng drone dito. So ayan mga kabike gang, tapos na tayo kumain. At hanap muna tayo ng gas station bago tayo umakyat ng Ambuklaw kasi nasa 126 km pa puntang Baguio yan. So hindi namin sure kung may mga gas station sa daan, kaya ipo-full tank na namin bago umakyat. So ito yung galing Santa Fe, papunta tayo ng Baguio. So lugar ito ng Aritaw. So Aritaw going to Baguio City is 109 km pa. Tapos dadaanan natin yun kaya pa. So dito tayo. First time natin dumaan dito at rumuta. Kaya titingnan natin kung anong klaseng daan meron sila dito. So kapapasok lang natin dito sa ruta o sa kalsada patungo ng Baguio City from Aritaw. First time natin ito dito. So okay naman sa umpisa, sementado. At nasa 100 o 7-day Adventist school. Ayos ha. Grabe naman yung siko na yan, oh. Pero ang lapad. Ang lapad naman. Tapos may views. Ang ganda. Lapad ng kalsada dito, oh. Bagong bago. Yun, oh, ang lapad, di ba? Dami pang bakanteng lote dito. Tapos kumpleto naman sila ng mga ganyan, oh, bakod sa tagiliran ng mga bangin.
Kaya napaka-safe dito dumaan din pala. Busog sa mga banking oh. Shout out dyan sa mga hindi nakakasama. Shout out Sir Lem, Doc, Sir Reniel, sa lahat dyan, mga Wanchel. Shout out sa inyo mga Enla, Mac Rider. Rutahin natin to next time. Ganda ng kalsada dito. Tapos ang lamig ng pakiramdam. May mga ilang bahay na tayo nakikita dito tulad yan. So I think barangay na ito dito, pero hindi ko alam kung anong barangay na to. So kapag may nakita tayong karatula dito, ito siya oh. May dati na siyang tulay, dinadagdagan lang ng isa pang tulay. Linaw ng tubig oh, parang sarap maligo. So mayroon ditong crossing, prepare to stop. I think dito tayo sa Kayapa Agriculture. I think dito tayo. Kanan, kaliwa. I think ito. Check mo nga. Tanong tayo. Tanong ako. Sa gas station, tanong. Hindi kami sure kung saan ang puntang Baguio. Bang. Sir, good morning po. Yung puntang Baguio po, dito po. Baguio, po. Thank you po sir, thank you. So dito tayo. Oh, 10 daw. So dito ang punta ng Baguio City. Tapos itong papunta doon is punta ng Bambang ang punta doon. Let's go. Taas ng bundok oh. Baka libanin natin yan, yung bundok na yan. Ba't may guhit na dilaw dito? Sa bagong tulay. May bagong tulay pala. Ang daming tulay dito. Siguro lumalapad yung tubig niyan kapag umuulan. Yung ilog na yan. Pero pag mga ganito, maliit pa. So dito kita nyo yan, pine trees pa rin yan oh. Ayan oh. Pwede rin siguro dyan mag ano, campsite. Gusto ko sanang pumunta sa pine trees at maglakad dun sa gitna. Tulad nyan dyan oh. Ayan oh, puro pine trees. Pati dito oh. Ayan oh. Susubukan kong pumunta dun sa ibabaw, sa may pine treesan. Ayan oh. Subukan ko nga dun punta. Grabe no. Ang ganda. Puro pine trees yan oh. Lupit, ganda. Hanap tayo na medyo patag. Ahon-ahon pa kasi dun eh. Makakita tayo ng pine trees na maganda. Ganda dito. Ayun oh. Protected siguro itong mga punong to. Puro pine trees eh oh. Ayan oh. Ang ganda. Ang pine trees.
Parang sarap pumunta talaga dun, oh. Hindi ko alam kung bawal kasi. At ang oras natin ay 11:30 na. 10 o'clock tayo umalis ng Aritao. So malamang itong baba nito ay ang Ambuklaw Dam na. May tulay na dun, oh. Grabing ang lalim ng kalsadan to, ah. Kanina pa tayo lumulusong at nakikita pa rin natin yung ilalim. Meron pa rin. Ayun, oh, dun, oh, sa ilalim na yun. Doon tayo bababa. Grabe, no? Tagal na, ang tagal na natin lumulusong. Diyan tayo pupunta sa baba, oh. Ah, hindi, diretso pala tayo. Ibandaan itong pakanan. Diretso ang Baguio. Diretso ang Baguio. Kapagyo na to. Pabagyo na nga to. Ito pa, highest point, malayo pa. Ay, ito, highest point to. Pagos nun eh. Dati? Oo. Oh, Diyan kami dito ka namabas ng kwan. highest point yung new Oo. Tinok, ano? Tingin mo. Ayos, ah. Ayun pero. Kaya nga. Grabe, ang lalim. Kita nyo yan, guys, oh. Kita nyo yan. Ito, karuktong na yan ng Ambuklaw Dam. Tapos kita nyo pa ako, bangin na yan. Grabe, no? Katakot. Katakot! Ang lalim. Ang lalim. Kaya nga, ang ganda, eh, no? Nag-stop over na tayo, very very light. At sinamantala ko rin na magpalipad ng konting drone shot dahil malapit na lang daw to sa dam. At alam ko na basta dam, bawal tayo magpalipad ng mga drone shot. Yan. Kaya dito pa lang nagpalipad na tayo. Nakakatakot yung mga bangin minsan, ang titirik, ang tatarik, lolos. Bukas ba? Ito, kainan to eh, oh. Grabe, ang tirik. Parang may view deck dyan, oh.
Ito oh, view deck. I love Ambuklaw. So punta tayo dito sa I love Ambuklaw. Picture lang tayo dito. So ayan mga kabike gang, andito tayo yun pala yun. Andito tayo sa Ambuklaw Dam. Kung nakikita nyo, andun siya. So ayan guys, kung nakikita nyo, nandun yung dam. Ayan, sa part na to, andun siya. Mamaya aakyat tayo doon, papunta doon, tapos pipicturean natin sa baba na yun. So tinignan lang natin para makita yung view pag dito. Kaya tara guys. Oh, sharp curve. Dahan-dahan. Tulad yan, no, may kasalubong truck pa. So ito na yung baba. Ayun yung dam sa taas. So pupunta tayo doon, to Baguio City. Oh, nasa na si ano? Ay, hindi pala. So ang Ambuklaw Dam ay doon, tapos papunta na ng Baguio to. Hindi na tayo akit sa taas. Dito akit sa taas? Pwede ba akit sa taas? Punta tayo. Tara. Nagpicture ako doon. I love Ambuklaw. Hindi mo nakita yon? Yung may I love Ambuklaw. So ito yung pataas. So yun yung damo. Kita nyo. Yun. Ayan o. Yan. Diyan nilalabas yung tubig. Laki. Laki sa personal. Pare ko. So ito yung paakyat. Ito. So hindi natin alam kung pwede mag-picture dyan, pero alam naman natin na bawal. Pero wag na natin gawin, o wag natin mag-picture dyan. On cam lang tayo. Kung may masita, papatayin natin syempre. So ito yung paakyat ng dam. Ayan, pataas tayo ng pataas. Grabe no. Siguro yung pinantambak dito puro bato. Ayan no, parang ang lalaking bato. Tapos ang view ito sa kabila. Yan ang view naman dito sa kabila. Ang ganda. Ah, ito na yon. May mga troso din na mga. Pwede pumunta doon? Bawal? So yan yung ibabaw ng dam. Napakalalim yan. Pag ganyan. Ayan o. Lapad din. So sisilipin natin mga kabike gang sa kabilang dulo. Itong dam.
Pero bawal lang huminto dito sa gitna. Ayan oh, ang dam. Wow. Grabe. Ayun oh. Dito kitang kita yan. Kabila ito. Ito ko. So yan mga kabaigang, ang dam. Ang laki no. Ayan no. So doon tayo galing sa baba. Tapos doon tayo kanina. So ganyan kalaki at kalalim ang dam na to. Grabe no. Biruin nyo dito ang lalim-lalim. Tapos pagkita nyo dito, ang taas ng tubig. So ibig sabihin ito tambak na rin yan o pinangharang lang. Ang bigat niyan, yung tubig na yan, sigurado. Grabe. So bawal mag drone shot dito, kaya hindi tayo mag drone. Tiningnan lang natin. So tingnan lang natin, kuha tayo ng phone shot. Ganda ng tubig oh, linaw. Galing yan sa dam. Ang tubig na yan, kulay green. Kulay green yung tubig. Ang ganda. Ayun oh. Kulay green. Ang linis niyan siguro. Sarap dyan maligo. Tara, sisilipin natin. Hanap tayo ng bakante. Silipin natin saglit. Very saglit lang. Ayun oh. Kita nyo yan? Oh yan oh. Kulay green yung tubig. Ang linaw, di ba? Let's go! Woo! Time check is 1:45 na. Wala pa tayong lunch. At baka nagugutom na itong kasama natin. Panalo talaga. Ganda dito. Let's go, let's go. Sa parteng to, ang ganda ng kalsada oh. So napuntahan na natin ang Ambuklaw Dam. Rekta na tayo ng Baguio City and then baba ng Quezon Road para home base ulit. So dito ko natatapusin ang video ito. Maraming salamat at nakarating kayo sa dulo ng video ito. At kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, and hit the tiny bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Ako po si Wendell Pitisanan, ang inyong kabike gang. Maraming salamat sa inyong suporta. Be safe. So, salamat kay Jerry sa ating pagsama at narating natin ang lugar nito. Ayun o, ang ganda naman.
Bayan sa bayan, kanto man o tabing dagat, turo ng matanda, dito ako lumaki bata. Kape sa karinderya, kwentong nauwi sa tawa, tadyak sa puso kahit puro makina. Ako si Kabay Gang, tunay na kaibigan, motor ang tulay ng pusong naglalakbay, tanawin sa daan, liko-likong kalsada, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Kung minsan napapagod traffic, ulan, alikabok, pero pag may katabi kang handang sumabay, sumuporta. Sa bawat kanto, may bagong alaala, plaka sa likod, kwento nating dala-dala.